Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin no sagapada papagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagkain niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembaga bigat, nembaga malem, nembaga rabi. Aniyaman nga oras kanal daw, ti ayan niyo itang apaset ti lobong, kabkablawan ta kayo ti naragsak, ngayon kayo panagdengdengeng. Ken pakishare this program, papagaya mi, at padaanan niyo ti pagkasaritaan ni Sabel, nga napoluan, Tisiga ken ti abnoy. Nako? Tisiga ken ti abnoy. Tisiga akit maton, talagang isiga. Ti abnoy akit abnormal. mentally retarded. Ano tayo nakurang ti panagpampanunot na. Diba? Anong nga dagitoy? Agkayam nga dagitoy? Uno kabusor. Agkabusor nga ta ti siga ken ti apnoy, padaanan niyo papagayam. Tayon tapno malpas hanto unay maladaw nga mangiringpas ya. Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Sabel nga napauluan ti siga ken ti agnoy. Ti siga ken ti abnoy. Kunana toy Dear Manong Nemi, adda ak idi ti kusina Manong Nemi pagamuam tanakigtutak. Takas taon iti pigsa ti panakaibalibag ti rinaw, iti salas, iti main door. Addan Manong Nemi, ni Alan, nga inauna nga anak ko, ket simabat Manong Nemi, ni Amboy, wano ni John. Nga no awagan ni Alan, ti ading na, ket Abnoy, imbes nga Amboy, wano John. Nagpupungtot manin nga si Mangpet ni Alan Manong Nemi jahamo no anyamanen ti pagpupungtutan na. Ket si mabat met ni Amboy mo ni John Manong Nemi. Nga adda nga agbuiboy ti TV ti salas. Dahita manin Manong Nemi mangig kumanin na pagpupungtutan ni Alan ti kabsat na. Buisit! Sabi ka sumabat ka? Ha? Ang pungtot ka, kuya? Kaya na makapungtot ha? Gapot na buwisit ka ito nga balay.
Kamusta sakit tinakin mo ko? Kasakalpasan na sikat sumabat kanyak. Aglisi ka dalang ka, aglisi ka! Neko kuya. Namagag laing no. No, isabat ko dati chinelas mo. Yak, di ka masapol. Aglisi ka! Anay ko! Siyempre, manong nemi dangran na kabsat na kinapanak imaraya taya. Alan! Ano naman ang daading mo? Napunayin. Kakaiso na nga sabatan na ka? Maba mo pa iwaling ang dangran? Abay ko may sabatan na. Yak kasapulan nga magsabat kanyak. Aura o magsamsabat kanyak. Buisit! Iso ti maalas ti biyag tayo na nga abnoy! Da kami manin ti agapay ti daw na anak ko man. Iti panang ibagana nga awang kano sila serbi ti kabsat na nga abnoy, buisit kano, malas kano iti pamilya. Kadyan tagsang sangit manon nemi ni Amboy wano ni Chun nga aday ti suli. Amang buyboy at ipanagsinong batmi ti naon nga anak ko. Saan mo kumamit sa awan ti kasta? Apay nga bagam nga buisit ti kabsat, talaga may ta buisit. Natay day papang gapukin ko na. Nalipatan yung dahit, ha? Awan di masol ti kabsat mo, ti papatay ti amam. Ano awan? Saan ka din nga gaputi kinaabnoy dahit ang buisit nga anak yo? Kasta mo, ti panagay ayam na tiyon, tinga ti kalsada, pagay ayaman na abnoy, abnormal. Nga anak yo? Kasi agasan nyo, nakumanda utik na nga na siya. Aping agay ayam iso na tinga ti kalsada. Kitni, umayan ti dakkel nga truck, kat ato na masamak, ni papa, mapanarayatin, tapos may salakan na ti abnoy nga putot na, nga na masamak, ni papa ti napalidlidan, ni salakan na ito nga abnoy, iso kumat na tayo na ito nga abnoy, tapos na umbuis ti pagtangan tayo. Nagsangitak, manong nemi, ngabuti kastoy nga raramiden ti inauna nga anak ko. Nanodalakit sana magustuhan, tinaggapuan na, no anyaman ti, nasa pagsakitan, tinakim na. Iji eskwela da. Unos na dinuman dita. Gabot agbasbasa isuna ti college. Pagpubungtutan na, ti kapsat na. Ibaga na dagiti makapasakit nga balikas, nga buwisit, abnormal, abnoy, malas, awan ser-serbina. Sana ipabasol manin, manong nemi. Nga saan kanong nga datay, ti asawak, ti amada, no saan nga kapo, kini Amboy. Kasi na panangilawlawag manong. Kargat nga ni Amboy, ti rumuar, ti unag tinaladan mi, nga bapan sumarak, ti kaay-ayam na. Awang met, ti makiay-ayam kayang kuwana. At abnoy nga rod, di na kano kaya ti maakaran kayang kuwana. Kada jay, gabota, nakurang ti pa nagpampanunot na manon, nemi, kat, oras sa din nga paset ti kalsada agay ayam. Nadamag ko langin iding manong nemi. Nga nadungpar ti asawak. Iti pa nang isalakan na kini Amboy. Kat saan nga nakalasat. Nasurukitan doang at awen ti napalabas. Pero nawanan ti apa manong nemi sinarda nga kon nga sinungbatan dagiti pagbaga ni Alan. Kat simrekan iti silad na. Napanak mo iti suli nga ayan dagsang sangit nga ni Amboy nga anak ko. Inauna ni Alan iti talo nga tawen manong nemi. Wine. Graduatingin ni Alan iti kolehyo. Ikarkarigata kapag basahin ni Suna tabarbanang makapagturpos iti kurso ng accountancy. Babayin manong nemi iti pensyon nga gaboy ti papatay ti asawak adamat sang kabasid nga pensyon ko. Kaya gastamat tayo na medyo na progreso nga sari-sari store nga bambantayak manong nemi nga naisariping idibalay. John, Amboy anak. Anat na sakit. Kasanot pa nang idurong keng kaning manong mo. Agad no, iyangwat ko jay, chinelas na. Kino, iyalakit na nom. Tapos tanong ka, nabanak din inwalin. Hinapanangin doon. Ano bagang malasak, bisitak. Apingas din ni kuya, mama. Apingas joy. Di mo nga minanasasid ka ni manong mo. Nukas na nga, madlaw mo nga napungtot. Kung hanayin lahat nga pungpungtot.
Lumaykan. Lumaykan, tana. Dad kusina. Gaglabar gaya man anak, ha? Kaya mong taglabar. 18 years old mo. Barukan. Baro akon. Yan, sa anak pa lang agarim. Sabi ni mo kahit agarim kit barukan. Ubingak pay. Agay ayamak pa lang, mama. Ubingak pay. Lagang ubing ti panunot mo. Numampay barukan. Anak, no adragida kagura nga ni manong mo, saan mo nga raramidan tapno saan nakasaktan, wen? Kahit ko lang nga tulungan ni Suna. Kahit ko lang nga no ade bagana aramidek. Kahit ko lang nga naraksak Suna. Diyak kahit nga min ngakpong to ti Suna. Diyak kahit nga agliday ni Kuya Alan. So nga aramidek nga umisem nga kayat nak. Minsan nak nga kapongpongtot, saan nang ibaga nga bisitak, saan nang ibaga nga malasak. Ngayon ko nga tulungan no, hindi amin ti problema na. Pwede ako mati may tulong mo kayong kuha na. No the problema na. SJ, panangaram na kini Ate Hilda. Hilda? Ate Hilda? Sino Ate Hilda? Ti Arman na. Sang Hilda tinagan na. Helen. Ay, buwan gayam. Nalipatak pa yun. Helen Gayam. Arman na. Yung deta pa iti papabasol ni manong mo keng ka. Kapakano keng ka. Kahit saan na nga maarim mapasungbat ni Helen. Ano ka mo di basol ko? Alam, may kakid din anak. Kamikan. Sige mamang. Umayakon. Hinaklatag labarin. Sa mangantay ton kada Kuya Alan. Nagsasahong kami nga nangan kada gitiduwang anak ko manom na ini. Numanan nag-istorya ni Amboy ng atipaen ni Alan. Di ka ba nagsasahong? Manggal ta. Nag-istorya ak lang nga. Istorya ak dahil istorya nga, anang ayam mi, basta ka makabisit ka. Anak, kasa mo ka di ibagbaga nga bisit ading mo, ah. Grabe ka din, hindi pala nga may isop na tayo, bas ni papa. Ano mo? Alan? Saan nga sakti tinggarin nyo, mama? Deta, abnoy nga anak yun, tinggarin nyo, saan nga siya? Oo na yun, nawalat na siya at saritaan tayo, natatay pa iti sangwanan ti pangaan, ti grasya. Pasardingan nyo kami na. Amboy, mama, hanggang kami nagununin, bang mangantay, mangantay latan. Okay, istorya mo no ni kuya. Ba malatang iso tag istoryan. Basta mga lang, ha? Sige. Sige, mama. Nangang kami manin. Ay, nagulimak manin. Inipastik matinangan. Magkagangi lang, manunay, iti kasting oras, panangan, iti napindas sa panagsasarita. Panagsasarita karikitan ng ko, ng ron na kinialan. Doon tumandamdama, agribyon tumanin, sangunan tumanin, di kiti leksyon na. Tunubigat, pagkagahanat tumanin, mapanagbasa. So, ngat kasting panaway na panangan, manunay mi, iti panagsasarita karikitan na. Ano nga amin tinagpungtota manitayan. Nagpupungtota man ni ading mo. Ito problema ti pa nagbasa? Awan man. Ano nga ti problema? Amok, ada problema mo nakastag pupungtot ka eh. Ni Ellen. Kung nakatupay ngamin, babae man eh. Sabi ni Ellen. Kayan ko kung mga kuyog kami. Agkaskolaan kam nga rod. Padbada kam ti korso. Kagagangay ha. May mesang direksyon di pagawidan mi. Agkalugam kam kuma. Hindi namat kayan. No saan nga kapudetang abnormal nga anak yun. Anaman ang basol ni ading mo. Katalaman nga basol na. Abi ko mga nakalulawag nga basol na. Amo ito ko na ni Ellen. Diyak kayat di makirelasyon iti addaan iti kabsat nga abnormal ko na na.
Dapat kidirason na. No, apikit din nga anak kayo ti abnormal. No, apikit nga nakakakabsatak ti abnoy. Ano nga doon na pagbalin ninyo lang nga saan yung anak so na? Nga napidot yun lang. Tapos ibaga kinailin nga saan ko akabsat. Niya kung ba't pakasaknan no adda kabsat mo akas ken kuana. Saan nga normal iso na? Normal iso na lang ta. Kung ti doktor nga abnormal na tao rin ati bagbagayo mama. 18 years old. Ubing ti panunot na, ti pa nagsauna, ako na, sa istal ti iman na, kung nakang kanayon, agbababay ka sa dati, nagpanagdana, kini, nagbwisit. Sa matuladan. Kahit matulad ko nga rin, nagsasawa na, nagdiwag tiyang iwat na, sa nagsawa, kubintang na iman na, sa ikini. Saan nga mabwisit? Nalalaos to na rin mga taon. Anak, no talaga nga ipatpatig ng ni Ellen. No at the chance kini Ellen. Ori mampesa nga pulik at siyam, kakabsat mong abnormal, no talaga ipatpatig na ka? Unang tako na nga rin, mama. Posible ka nung nga makaputot aktung abnormal. No, pikat naman niya, buisit. Titakay man lang. Oy, papanamon, di mo pa naipos tilabay mo. Maawa na ti kalos ko, mangan. Wala kang mabisitak. Awan ti naaramid ko manong. Awan ti pulos pa nang ikalintigak, uri ikalintigak talagang nasaan ko nga mabalbaliwan ti kapampanunutan ti inaon ng anak ko. Kahit wari mat kadimat kanya ka, siya kas pagarigan ni Ellen. Baka no, dagiti naganak keng kuwana, ito mga sugsug keng kuwana. Nga bagan ano na, ni Alan, nga daan ti kapsat nga abnormal, no abnoy. Sa may basbasa mo pa lang, ti anak ko, apay ka, pakiproblemaan na ti babae. Sus, Diyos ko, ya. Sige, tuloy ko ti mangan. Mama? Amboy. Nakakaasimit ni kuya. Sabi, nakakaasi ko na. Ano? Nagsaksakat tinagam na. Nagsagaba. Kabutasan nga kayat ni Ate Helen ni Suna. Kahit ko naragsak ni kuya. Anak, awan ti may tulong mo kini manong mo. Anak ko may tulong mo. Basta, kahit ko nga tulungan. Kaputa, uri na kasya ti arami din ni kuya kanyak. Lap ko iso na, mama. Talaga matakas na kumatibag akeng kamboy. Uri no saan na kang bigbigan ni manong mo. Uri baga na nga malas ka. Uri baga na nga buwisit ka. Uri bagbaga na nga onsel serbim. Sa mong agurkurahin ni Suna, Talaga amit nga tsak kahit nga gurain ni Suna. Kabut-kabsat ko iso na, mama. Very good. Kahit ko nga tulungan. Kahalap ko iso na. Tano, awan ti problema na sa anak ba't nga kapong-pungtot. Tsak amin ti mapasulin na. Mawatak matkit. Ore no, ibagada nga piti-pitiak. Ibagada nga abnuyak. Mawatak matkit, mamang. Amo ka na. Maawatam ti amin. Iso na lang ta. Nasing simbang lang ti panunot mi nga normal. Ngamit isi ka. Ngima mo ka na. Adamat pusom. Adamat utak mo, di ba? Gabot amo matagayat. Amo mati mga sakit. Ginagama na kanak. Tatos hanggang mga mulmula di gura kinimanong mo. Ituloy mo mga ipatagkan ko na. Barbaring numamiris tumit lang ni manong mo. Nga ore no kastiti kasasad mo. Hadamat la sarbim. When ipanagnak mo, amboy, nga ada sarbim. Iti da ito nga lobong.
Iti na minsan manong nemi ngawan ti maobra. Is-scroll down ko ti cellphone ko. Idi makita tinagan nga Helen. Adagan kanya ti number ni Helen. Yung ni Helen nga tara ito, kasano mo naalak? Pinadas ko manong naming and dial. Kabatad na, load ko. Hello? Helen? Sinde to ni nanam nga Sabel. Kay mother ni Alan. Mother ni Alan. Kay mother ni Abdoy. Amboy ko nam. Ni June. Junior iso na ng amboy ti awag mi. Ang Abnoy. Ay, sorry nana. sorry. Kasta kami di bang mga kong awag da Abnoy. Nakatawa kay man. Kasi nga naalay number ko. Diyan man namuta. Adamot nagan mo dito. Kontak ka. Ano ko? Abi ka din nana. Kumusta kayo? Okay kami. Okay kami ba't kada mamakada pa hindi absent ko. Pasensya kan ni Alan no, kulkulitan na ka. Makulit nga ro di anak yo. Bagman mawag kayo da kay malat pangibaga ako nga bagbagaan nyo man lang ni Alan. Nga saan nang ipapilit pa iti bagina? Umay nakitipas pasyaran dito ba lang yung saan nga kayat da papakin ni mamakin? Saan kumata kayat? Gabuta, saan nga makaumay dito balay? Iti eskwela. Surut-surutan na kaslangila o bugahok lang aro dun, sumurot pa lang. Gabuta, saan nga tamat nga ramitin ti kasjay, no? Saan nakang ipatpatig na Alan? Na, kapsat lain ti pangyari ka king karang. Uno gayem. Kaeskwalaan, gayem, kapsat. Di pala umanin da ita. Himta ko na nga, agasawa kami to. Oh, never in my life. Sabi di mo kaya't nasingpet mo di suna. Well, nasingpet. Naling ti eskwela. Gapo ka di tatagapsat ng abnormal. Gabot at dapuon nyo akas tananay. Kung nadapapakin ni mama, posible ka no, nga kasjay, nga no, makiasawa ak iti at takapsat ng abnormal, baka no, aga nakaktumit abnormal. Saan nga tama takasta? Saan nga mo? Ito yung ko na nga, di asawa yo, iti adaan tipuon nga abnormal. Iti ba kayo nga, dakay kitawan. Ikit na, di asawa kas pagarigan, baka natawid ni Alan, awang kasi tagsagbay. Gabo ka di deta, kitang awan pulos tinam naman dyan ako. Agbasbasa kami pa lang nana. Kahit ko umangamin nga saan nga, nalidahay dyan ako. Tapno saan na nga kapungtot, ang kanayon nga, pangibasbas iran ti pungtot na, iti iya anak ko, ti inaudi, ti ading na. Nana, amok no kasano iti pakasignan yung ina. Takay pa yun ti bang tulong ti anak ko para iti love life na. I'm sorry, agpatpadatang ang babae na nasabel. So nga, oras ang ibilin di kita naganak kanyak nga adaywak kanjak ayatin ni Alan. Adamat panunod kenrik na Ako nga stagsang bay. Sorry, saan ko paganano ti anak yo? Sige nga Rod. Okay. Dispensary mo, diba? Nakadisturbo ka. Okay lang, nana. Sige nga Rod, bye. Hindi ba isa nga malem manong nemi ibadamag da kaniya. Adaki di iti store. Hindi adda mo yung may pangipadamag kaniyak manong nemi. Ay nakano, arayaten ni Alan gabuta. Saan nga matakder? Gabuta binugbog ka no manong nemi ni Saldo. Kanya? Ni Alan, abay. Binugbog ni Saldo. Sino nga Saldo? Dede siga iti lugar tayo. Kanya? Ay sus. Kitawalan ng tulong yung kuwanan. Sino kumantimayat nga rin nga tumulong kat kabutang damit ni Saldo. Isot siga.
awan ting butbuteng na. Pati barangay official, di nakabuteng. Pati pulis, di nakabuteng. As in, ako mati mga yatamang tulong, may ramaraman daan, at mang tulong kini Alan. Iso nga pa yan, nagtartaraya kayo may dito, Isabel, tapos ni pakamukhen ka. Yung na, binugbog na uno, bugbugin na ni Alan. Manong nini, diya ka mo taramidek. Kado na kitang gatang. E di mangig ko manong nini, ni Amboy. Sakti mapan mang tulong keng kuana. Tulungak ni manong ko. Nga, manong ko, Alan. Ay, Amboy. Amboy, anak. Pamanam. Nagtulungan ko ya. Amboy, wala ba muna kang pagsubli ka, Amboy. Nagbalig at nga nangigawid kini Amboy manong nini. Numampeg pilit. Anak, awan ti may tulong mo. Awan. Anong name? Inserak ti tiyanggi nga di na oras. Pinapanag iti nakapasamakan ti gulo. At iti bayan da ni Alan manong name ti ado. Iti sugat ti rupa na ti bagina. Tatalagang minanso. Minanso ka nun ni Saldo. Anak. Apo, unay mo anak. Umeka. Mabaling ka di kakabsat nga malaki iti pangiluganan tayo. Iti pantay iti hospital. Ay, di talangan na sa nga klinika ti barangay tayo iti pangipanam. Sabel. Gabata, adayo mo ti kabisera ngayon ti hospital. Anong nimi? Kapilitan na nga inasikaso. Nagitiya barangay nurse. Anong nimi? Nagisugat na nga dakmat. Apay ayaan at bason mo ka na diyang asiga. Danto aldaw na, mama. Ana? Naon na anak namin eh. Ana? Naon na anak. So, danto aldaw na. Sa mong panunutin dito, ano ti bason mo? O gaya, masapol nga report na kini kapitan. O ano, kadagiti tanod. Awan ti maramid ni kapitan naman. Kabatag kapagyanda ka ni Saldo. Ano? Kaya rin dumanon sa ili, kahit umay digiti polis. Painuman lang ni Saldo, digiti polis, nalpasan ti kaso. Tanong siya tag-report, nagreklamo. Ialing-aling dan tumadlang. Tanya taramid nanda, tiliwan da ni Saldo, alay balod dat sumagbanong oras, sadan tumala palusutan. Saan lang na sisyak ti kastoy nga, nangaramidan na ti kastoy. Ano kami ti basol mo? Nagararim gayam kini Ellen, kaya di na kaya taribalik. Kita may pagkapanin ti babae manan Diyos ko, aya. Di mo pala kami sardingan ni Ellen, anak ko. Idamkad lang, di nakalaro din kayat ni Ellen. Ipapilit mo pala kami. Ita na amon ni Saldo. Nga ni gayam Saldo at pa nagkurso na ni Helen. Kasi kan di binugbog na. Himbilin na nga sardingan ni Ellen. Kasi alubeng lang nga itong palam saan? Saan mamang? Ay, susapon niya. Hindi ka stoy nga mapaspasama kaya. Ay, kuya. Dagan di buisit na kapsat ko. Di mo kunain nga buisit. Hamom ka di, no saan ko nga naigawin. Kaya umay nakakumatulungan. Tanya ko ba't may tulong na? Baka isot na iramang nga nabugbog. Saan ka nagpungto na kasta? Di ka di masaktan ka na kita na eh. Alagtal na katap no, agasan ni balasa nga nurse. At so di kita sugat mo. Kuya, di nagpapakon yan. Kuya, kuya, tiyak to timapan makisango kini Saldo. Anya? Indak galak mo na. Itinis akong takon. Dakdakilat bagay mong siyak. Wala nga dakdakil pa nga amang tibagay ni Saldo. Siga nga rod, malalaki. Kinuraya, basta, mapangkunto ka salita iso na. Paunay na yan. Anak, kidam kadlat pa ng sakit ni Amboy ken ka. No saan ko nga naigawin?
Kasta ulit try na. Ngayon nagtatulungan ni kuya ko na. Kaya nakakatulungan ti kapsat mo. Kita na kumat tulong na kuma. Kaya nung naabutan na kay kuma, hangyak na igawid. Agad nairaman ko ma. Baka nasayat man kuma na ima. Tanong iso kumat nabugbog. Baka iso kumat din natayan. Isa sayat pa itap na awan ti boyset. Alan, saan ka di akasta at panagtartar mo kini ading mo? Nakita kinamgad na eh. Kaya nakakatulungan. Abnormal nga rin ti panunot na mama. Ano ko ba't may tulong na? Alaman, dakil matibagin na oray pa eh. Nag-report kami lang kini Kapitan, manong naimikit ko na ni Kapitan. Renyo, mga Isabel ta, ngam to, mangibao nagto ka rin tanod ta, imbitaran ta dita barangay hall ta, bagbaga biso na. Bagbagahan ka dilatan. Eh, ito kayo, nagreklamo kayo. Yung ganyan police station, nagreklamo kayo. Ano kayo ito magipili ti kaso? Adalta kata kayo. Eh, mamong tumad lang tungpal na. Bagbagan na kayo tumad lang ni polis. Nasali nila ituloy-tuloy yan. Tamang ano, adada nga, mga aramid ni Saldo, ti pamuspusan, tap numatangrang kayo. Amo yung matindi kinaloko na. Kasta kadilatan, Kapitan. Noon naloko na lukulutan. Anong orte kahit mga ramidek? Padpadasan mo ba na bagbagaan? Saan ka din ruban ko mga maibalod? Iso nga rin nagdarom kayo. Tapno adarason nga maibalod. Ang no, pagbagaan na kayo kadagit na polis. Uno saan kat mapangkikini piskal. Tamang ipila kayo di kaso. Baka saan kayo tumitlang hanyong tumala masangon. No, ada pa nakabista ti. Iso nga dakil lang isturbo yun, Mang Sabel. Hanyo lang patat dugo na yun. Hanggang ngamin nga mga aramid posible nga pangdangran ni Saldo kada kayo. Sige, Kapitan. Stumit ko na yun. Naon ti pambara na pangdangran ni Saldo karagitan na ko. Hanamat nga tatangran. Yan ti makadakas manong nini. Insublat da dyan nga Saldong awangan ta di siga nga nang bugbog kini amboy manong nini. Kasi daw na manot banan, ti umay, parang ipulong ti isa nga bakit. Ay, Sabel! Sabel! Ay, napo, umay ka! Bugbugbugin ni Saldo, na abnoy, ng anak mo! Ano niya? Ay, suso ko! Abay nga, awan bilbilin na ni Saldo nga dangaran. Abay nga pati ti anak ko! Tisi, babay! Anong name apa nga siyak kaya banda mangipakaamuan daw ada ka din nagpakaamu ka nagiti tanon ada ka din nagpakaamu ka nagiti kagawad ada ka din nagpakaamon ka nagiti panglakayan ada ka din nagpakaamu kini kapitan nagiti kagawad siguro ada nga magkuting nga tadi gito kat kabuteng nakanumat manong name ni Saldo nga siga ngawan ti kabut-buteng na ore asin no nga mapagay na ramraman na ti anak ko. Oh my God, apay ramraman na ti anak ko. Manong nemi, Jack pa'y nakadanon, iti nakapasama kan ti pamugbog. Idi masabat kon, atibayan da, nga ni amboy manong nemi. Nakastaon iti sugat mo. Amboy anak ko. Amboy. Ibang titi klinika. Isabel, ato basta nga mag-aasang nga sugat na. Saanin mamang, kapailak na ito. Saanin mamang, awid naklatan. Sikat mga gas kanya akong mamang. Diba, apigabit namin nga ipalubos mo agwalang-walang dati abnoy nga anak mo, Isabel. Kaya naman pagwalang-walang. Ano ko matin, basol na kinasaldo. Kaya pa nga tinutupan na dyan nga siga. Ay po, abnoy nga ibagbagayo nga anak ko. Siga? Tutupan na ti may isang abnoy. Ano din klase na nga siga? Kaya din sa amin basol nga ni abnoy. Ano ko mati basol sa anak ko? Karkaritan na kano. So na kano naglaban. Ibalas na kano, tinamayan na, kiniamanong na. Ha? Samad ako sta. Hanggang kasi Joy.
Ikas na tibagbagan ni saldo. Apay nga dangram, dato kit Abdul lang aroden ko nakita, kumarit ko na. Balsan na kiti na mayak kinimanong na ko na. So ang gusto day da, ang kasta kwet ko ngay baga. Apay nga kaltak patin. Ang kasya di kayat ko, mapasama ko ba? Ang nagsaso at ipod no, kunayo ka di ka dato yung anak ko. Ibagan ng sangapod no. Diyan ka mo data, no siya papatsimit, abnoy mo nun ni Saldo. Alamon tayawid mo, tanak mo. Siya akong manong name tinangagas iti anak ko. Uwen, bagtada, usari ka pangagas ko. Naiyan ako na, sakit daw, sakit ako. Anataan na so ano sa manak ko, ano sa mga talaga nasakit. Tawa mo ti agas nga sa nga nasakit, no sa nga nasakit ti agas, iti sugat, hanga magasang ti sugat. Apo, nakabit kami niya po, problema lang nga ro din ti inauna nga normal nga anak ko. Pati si anak ko. Ano kami nga talaga na pasama ka, amboy. Abi kami nga kagad makadayo ka. Diyak kalimut ko na keng ka. Nga numapanag ka makiayayam, asidag lang ti papanam. Di dakar lang aro din ka ayayam, di kiti ubing, dasang ka kanun nga ubing. Manano ka kumatit unag ti balagin, unag tarubayan. Abi nga, nga pang kung sinapol ni Saldo, Mama, sikapin smooth na bang nang sapol keng kuha na? Nasabat ko, mapanak ko mati pag-iinuman da, nasabat ko, kita nakainom, nabartek pa, nabartek hanggat arak. Katanabid mo keng kuha na? Nagpeso ka dito ko na, karkaritem, ibalas mo, tanay anak kinimanong mo? Saan, Mama? Kunakit, Kuya Saldo, ang sarita taman, kangapang pang-asim, sa muntok man nga dangdang ni kuyang ko. Anak, hindi mo nangasaksakin dito, Mamang. Apay, nakita na kami ni Kuya. Ano ya? Nakita ni Kuya, kabayatan nga bugbog-bugin na ni Saldo. Ada ni manong mong alan? Da, nakita. Imasideg. Amon na siguro ano anak papaspasamak. Time na hindi makita. Makita na, Kuya, tulungan na, tulungan na, Kuya. Kuya, tulungan na, Kuya. Kaya niya tinaramid ni manong mo? Saan lang nga dinulungan? Pimanaw, Pimandayo, Timbaray. Diyos ko, at dagayam ni Alan. Nakitagayam ni Alan, ti palang bugbugkin ka ni Saldo nga sika. Abay, saan na ka nga tinulungan? Kaya't ko matulungan ni Suna. Tapos Saldo nga bugbugin ni Saldo. Magpagpakasya kay Nguana. Kalbasan na. Isak magita na nga magbugbog-bug. Saan na nga tulungan? Isasamo ya, Diyos ko. Iti sumangpet ni Alan manong Nemi. Sinalangat ko. Kanya tiklas sa mga kapsat. Abi nga sa mong tinulungan ni ading mo. Nakitam na yung matangam no kasanong binugbugbog ni Saldo ti kapsat mo. Kalpasan na timaray ka. Takrot! Amang, saan nga tinakrot tinaramin ko? Ano nga saan tinakrot? Abi ko mo tumulong nga. Kasanong no sekti may iraman nga mabugbog? Kasta. Kaya abi ko matulungan. Amo yung mat, kahit kakapsat data. Kahit ko pa kita matayan, sumari ka! Itatawad mo pa yung namatay na kapsat mo. Kapatawad sa Serbina, abnormal. Di na sa set na tayo, isa kumat na tayo, mas ka na di papakurak manan. Apaunay ka na nako. Hamom ka din no apay. Na nagkita, naamboy kay ni Saldo. Tibanggap ti kapsat mo kat mapan na kasarita tinasya at ni Saldo magbaga ng saan nantun nga ulitan ti mangbugbog keng ka. Mamati kayo man. Manisot ko na na. Kaya na ka ngay sakit ni kapsat mo.
Kaya nasaan na ka mabugbog. Kaya di anak, di kamsat mo ka, naragsak ka. Iba't batag na ka ni Amboy. Kapapantikas na ti klase tapusom. Isang sakit na ka ni kamsat mo, kalpasan na, kayo mo pa yung matay, kamsat mo. May sapay mamanuapay nga saan ko nga, sa anak nga nakibiyang. Barbarin ko na, natipan ng bugbog ni Saldo, itabnoy, kakamsat ko, ag tino ti panunot na, may lalaingan. Hindi ti klase nga panagrasarason na itang alam. Hanat kasta panagrasarason walan. Si Katabnoy, anak, nalawag nga si Katabnormal. Kapsat mo, di mo pa mo tulungan, Ardog. Oh, paunay ka. Uwain manong naming islawan sarday dagiti problema. Nakasaksakit ti barukong ko manong nemi nga mangibibtur ka dagiti mapaspasamak. Abang nga nadala kiti kas kinialan nga dinaamong isakit ti kapsat na. Abay ngamin nga daan na kiti kas kiniamboy. Kapag karagiti tao ti aglawlaw ko manong nemi kat abnormal. Wan. Ano ko takmat nga abnormal nga madaan iti normal na puso. Amo nang isakit ti kapsat na. Amunat na siyaat. Pa-check manon nemi. Nga diplomasya ti kayat na kumakin ni Saldo. Ngay pagpakaasin na saan na kuman na dangraan ti kapsat na. Paset day dati pa nang sakit na ti kapsat na. Binalagtad met ni Saldo ti amin. Kinarit ka no ni Amboy. Takayat na ibales ti namayan na iti kapsat na. Ay maadada nga pa-check ti kapsat ko. Adada nga pa-check ti anak ko manong nemi ngay naudi. Gabot amo no kasano ti panangipatag na ti kapsat na iti likodan nga saan nga kayat ni Alan Suna. Gabot kayat na nga naragsak ti kapsat na. Gabot kayat na ngagkapyat ang ngagkapsat. Gabot kayat na nga makaaramid. Iti nasayaat para ti kapsat na tapno amo ti kapsat na nga bigbigan na ni Suna kapsat na. Kim kastoy mati mapaspasamak manong nemi. Kumarkaro ko nakta na ulit ti panagsabat ti daalan ken ni Saldo. Naulit manong nemi ti panangbugbog ni Saldo ni Alan. Tayin tawag da kanyak. Iti may sa ngagsipnit. Kaado na kita gatang manong nemi tiyanggik idagring cellphone ko. Saan ko kumangikas kaso ngem amangan ko nak no emergency. Hello? Ay, sabay! Ay, naya, nabugbog manen ni Alan, binugbog manen ni Saldo. Imbag at ay marayat na kita'y tataw iti aglawlaw, iti paset nga nang bugbugan na king kwanang. Kumusta nga rin anak ko? Katagba, duman at dogol na. Ay, susapo. Kaya't kumapakit din na patayin ni Saldo. Kung nadaman din nakakita. Imbaga nakapanunot. Iti lumugar sa diyahe. Iti asadag tibalay da Ellen. Kada diya nga banda. Diyak manamot Daka mo no anat istorya. Pakamuklakin ka siguro itulod na rita ni Alan. Damagam to kini Alan. Warat na pasamak. Diyos ko, basta kadalatan di mapaspasam. Sino makatulong ka na kami ti kasto nga gulo? Agkarabal daalan kini Saldo nga siga. Iti panagayat da kini Ellen. Di ba't kami sardengan di anak ko ni Ellen? Diyos ko aya. Nakitak manin manong na ni Amboy nga. Rimuari tinaladan. Amboy! Amboy anak pamalamanin! Ano man ang tinanggag mo? Opo, unay ka matinan ako. Obra ka may kamkamadan. Orayim lang dito ni Manong mo. Tumay na ka ng ig dito. Amboy!
Imbag manong name ito na sabat ni Amboy, iti umay mangitulod, iti kapsat mo. Iti nagtibalay manong name, rinugyak man yung inagasan, ti kamuol, ti kapsat, ti anak kong inauna. Apaunay ka na, ako, Diyos ko, yakasyan na ka di Nanang, mamang, di ka di maasyan kanyak nga inam, Alan. Awan ti basol ko, mamang. Awan ti basol mo. Isak ko ba ti panunutem? Isak nga inayo. Isak tadanda nga manigatan. Amo ka nasakit ti panakabugbog mo. Im nasaksakit kan nga kasagrapek. Nga ipadamag na nga ti anak ko. Kinbugbog-bogin na. Kakakaasi manin. Kapulay nga ti maysa nga babae. Diyos ko ya. Itakaasik manin nga mga kagas ka. At umat na kiti babalintay pagpatulungan, na kiti kapitan, na kiti opisyal di barangay, kaputag damat na dyan nga siga, wala na kiti polis ka dyan nga kanunungan na dyan nga siga, ta siga nga ron. Nakalimat kong ko na kayong kaanak mong isarding mo, di ba nag-aarim mo kini Ellen, anya ayat ni Rason, no apay binugbog na kamanin ni Asal, no? Kahit ko lang may salakan ti babae nga patpatag ko, mamang. Oh, makita, Diyan nga babae. Nga pumanin ti babae. Nakita ka mismo. Kaya't ni Saldo nga kidnapin ni Ellen. Ha? Katwin. Kada dyan. Gabot na nakita, siyempre, isalakan ko. Isalakan mo? Kahit mong isalakan na dyan nga, Ellen. Idinto tadya, absat mo nga mabugbog-bog kesa mong isalakan. Ay, si karasam nga absat. Napatpatig ka din na dyan nga, Ellen, nga di mo kapinanong ang absat mo. Oo, di ka matanhalan. Paunay ka. Kuya, Amboy, nangeg ko mamang. Salakan na gayam ni Ellen, hindi akinin salakan. Alala, sagan magibiyag ditoy. Sagan na kasta. Bayam latang siya akong tagsangit, anak. Tulungan nga, kuya. Tulungan ka mamang ang mga gaski ni kuya. Kuya, makakayat mo nga. Masasyan ka. Sanin. O, manlata ni mamang ko, ang mga gas kanya. Kuya. Anak, Amboy, idya ka pa ilang, ha? Bayam na kaming agsarita latakin ni manong mo. Yung mangmangin kong matinagan ko. Hala, Diyos ko, aya. Halan, ulitak man anak. Sardeng nga mo na, Ellen. Saan, mama? Nasaan? Ba't patag ko na ni Ellen? Kat nakasaka na kamatay. May salakan ko isuna. Kat natikapsat mo. At natipagkad. Di ka din ang saga na kamatay. Apay ulit-ulitin nyo na itaya. Diyan kadig ko na kada kayo kahit kupain nga matay dahil tagapatay isot malas ito buwisit. Isot ka po na no apay nga saan nakakayat ni Ellen. Isot ka po na no apay nga natay ni Papa. Lang harod sa mulat ng harod ini pangpangin gata kitikapsat mo kapot na maawatan na at na matrik na masaktan. Kasi magkikitam agsang sangit. Kati pa lang kami umantayo. Mga pare, kuya. Kuya. Paham, kuya. Aramin dikti amin, kuya. Tapno maasawag to ni Ate Ellen. Para lang maragsakan ka, kuya. Aramin dikti na. Uran siya kung di matay. Gago. Abnormal. Napipepait anak ko. Kakamsat mo, ti ading mo. Tamakitag tiba nang sakit na kang ka. MC ka.
Awampulos. O paunay ka magtanalan. Well, Nemi, hindi makakasak, anak ko. Pinatas ko man rin ka tinawagan ni Ellen. Hello, Ellen. Ay, Nana Sabel. Ano ka dito napasama? Sinaidnag ni Saldo. Kaya't kidnapin. Kaya't saan ka nung sumardeng hanggang binakmatagi ko. Limabanak ba nang nagpaarayat ak. Kadi marayat ni Alan. Uwin. Dimuklos ni Alan. Linaying kik na ni Saldo. Iso nga natulid kami kat naariyaan nak ni Saldo. Nga ba ta nakalusot akon? Di ta ayon ko na ka. Tanya nga ron. Isalakan na bagina. Kat samon nga nabuya pa no kasano nga binugbog man ni Saldo ni Alan. Kat apay nga saan nga bumalas ni Alan. Bumalas ko mamat siguro. Ang adak-dak yung matibagi ni Saldo. At adumat ti amo ni Saldo no dinanugan no. Nadamag mo ka din nga binugbog naman. Napilitan na kastana na. Butaos to ako na yun. Nalalaing ni Saldo no dinanugan. Awan ti makaatiw ka ni Saldo. Yung maglakid din ta dari kitinasak. Naturid matlangan nga nawa kini Saldo. Kat saan na nga tinuluyan. Kakasyak man nga nangag-agasita ako. Di ka di pala mamati no kasunod pa nang ipatay ni Alan kang kahilan. Nga nakasagahan na nga matay, may salakan na ka. Diyak ba na mo keng kuha na? Sakit din ti salakan na. Di na pa'y maisalakan ti kapsat na. Diyak ang unod sa sinot abnormal kadakwada na. Awan ti abnormal kadakwada. Awan ti abnormal kadagitan na ko. Idaanon yung tulayangan, ti panagyaman ko kini Alan. Siyempre, tinulungan na. Thank you. Madiga din no sikat magisarita kayong kuha na. Isang ka din umanideta no maalo ko'y tirignam. Nga ayatan ti anak ko. Siguro, no maipatig mo ni Alan, naragsak to ni Alan. Saan to nga pungpungtot, di nanton pagpupungtotan ti kapsat na. No naragsak to ni Alan, naragsak to matan ni Amboy. Diyan ka mo. Awan tiyan mo kinireta nana. Basta, naingkapsatan lang, may salang nga gayem kaskolaan, timariknak para kini Alan. Sinungar ti patpatik mo? Ni Saldo? Oh, ano naman yung nasaan ko kaya? Tisiga. Ibagayo nga minun kina Alan, kadaywan na kon. Unang no kumawan ni Alan, no inadaywan nakakuman ni Alan, sinaradin na kuman ni Alan. Saan nakakuman ni Salakan? Kabay lang kumamat ni Salakan di bagik eh. Kaya nata kumamat umarayat kanya. Naunaan na, imununan lang kami ni Alan. Hindi ka kaslasam mga bigbigan. Ang damat sa nga ba siya? So nga danon yun to, thank you. Danon yun to, parang thank you kinala. Manong Nemi, daw-dawot ko kinihapo Diyos. Noan niya man dito ng timting nga problema. Masolusyonan ko. Tawan di problema nga solusyon na Manong Nemi. Di kayat ko. Saan to ko man ulitin pa ni Saldo, ti bang dangran, ti may sa kadagitan na ko. Ti kayat ko Manong Nemi. Amo ko man nga bigbigin na Alan ti kapsat na.
nga ni Amboy. Di kayat ko. Kinawag ko man di problema. Manong nemi. Wen manong nemi namin duwa binugbog ni Saldo ni Alan. Naminsan laeng kini Amboy. Naminsan manong nemi nagkapanggipan ni Saldo nga kidnapen ni Ellen. Medyo kimal mabasit manong nemi di sumasarno nga aldaw. Maudin nga semestre manong nemi iti kurso ti anak ko nga accounting. Kastamit ka ni Helen manong. Tagpadpada nga rod ti eskwela. Ken kurso. Hindi makita ka manong nemi ni Amboy. Nga dito pa nakahard din sango ti balay. Madama kang laklako. Dati, ginatang ko, Sabel. Itad mo na. Sino man kitain mo na. Di mo na abnoy ng anak mo. Saan nga abnoy ti anak ko, Mare? Amboy, abnoy. Sa bagay, amboy, abnoy. Dati, alat, suplik ngay. Kapag pag-estudianted mo, kumadre. Anat latest ka di, Mare. Dito lugar tayo agad ahon sa bali nga talk of the town no saan nga ti panag love triangle rivalry kano da Alan kini Saldi ni Asaldi nga Sika kin Ellen iso dumadlaeng kit karibal ken ti Abnoy nga anak mo nga kasla makiribal met okay damat Abu Brian Abno nga anak mo. Nay, ori na talo nga sabong ti rosas mo ti. Napan na kinatel. Pag-ipanan na nga tali dihay. Ala, di na kayon. Amboy! Pag-ipanan na kita sabong anak ko. Saan sumusumba? Kaya rimuharan. Amboy, mabidlang anak ko. Susarap ti anak ko na ya. Ang ipanan nakatarita talo nga sabong. Islamit lang mapanagharap nga agpasundan ako. Niya? Inak ko makit kamakaman manong naming nek sa sarong na gumatang. Alawore kita. Al daw met aw nga tamat pakada. Adaw mo ti highway manong name. Edi sumangpet manong name ni Amboy. Simbarag di balay kat na pangkundinahan ng tao matang gatang. Amboy? Mamang, nabanam. Pwede kita sabong. Saan naman nga inawat? Sino? Ni Ate Ellen. Hed mo sawan na panggadya balay da Ellen? Kita itod mo kumadata nga sabong? Pati ka disika kat makirabal ka, ha? On. Ilakad ko kuman manong Alan. Kanya? Anak. Tamo yung matin, mang. Kahit ko nga tulungan kawayalan. Mga pampamuspusak lang, tapno. Matulungan suna. Tiyanak ko na muna naramid ko. Kaning saritak ni Saldo. Saan nantong gandang ranin ni Manong Alan. Sa bali mo tinaramid, no? Binugbog nakmo. Nakita nakpay ni Kuya. Di nakpay tinulungan. Tinulungan na ni Ellen, di tinulungan ni Kuya. Kaya pa yung kahit mo tulungan ita ni Manong mo, kahit tinakapay ito amo nga tulungan. Kaya buta lab ko lang tayo so namang. Anak. Lab ko lang ni Kuya. Uli din ako nga tulungan. Iso nga kahit kung aron nga nagragsak ni Kuya. Tulungan pa yan nga mga adam kini Ate Ellen. Iso nga na pa nang si Jabalay na tapnited ko kayong kung ano na ito'y kunada ngamin nga no agarim ko iti may isang balasang masapol nga ikaw kanot talo nga rosas iso nga samit nga rin sikat mga arim kayong kung ano saan kunada nga rin katawa nga rin ni Ate Helen pati ano siya kita garim. Tanda rosas ko nga, may nakapapang pa siya rin. Ngim ko nakamit kang ko na, nati, para kang ganito Kuha, tid ko, tapno, iarem ko ni
Kuya ken ka, taang pagpakasya ken ka. Kaklonem ko man ni kuya ko. Tapno naragsakin, tapno saan nakakapungpungtut. Lab na ka ni kuya. Iso nga, tulungan iso na nga mangarim ken ka. Kang katitalo nga rosas. Gapukin ni kuya ko na. Kailan ko na na. Kung katawa. Abnormal ko na na. Abnoy ko na na. Nang ko na amot aramid. Madi ka di aramid ko. Gusto mo na. Kahit ko lang tulungan ni kuya. Tulungan nga ang mangarim ka ni Ate sa Helen. Gusto din aramid mo, anak. Kahit mo lang tulungan ti kapsat mo. Tulungan nga mangarim. Yar-arim mo ni Alan. Ang boy. Nasasayat peking ka, anak. Tori bagada, nga dakurkurang ti panunot mo. Ngim ti puso. Kahit mo lang nga matulungan ti kapsat mo. Amboy, idaw-daw at takinabot Diyos, anak. Nasabi ko mata malawlawagan, digiti rumping malawlawagan ti panunot na. Sabi ko tagmalin nga normal, digiti abnormal. Tsak ano ti abnormal, mamang, saan anak? Para kanyak kat saan nga sikat abnormal. Sikat din normal. Kat digiti talo ti abnormal. Taalan, ni Saldo ni Ellen. Hindi daw dawat anak. Nasabi ko ang normal ti panunot Kendrick nada. Manong nemi si marno nga napasamak. Iri may kadua nga panaggandat ni Saldo. Iti panang tagikwana ken Helen. Kadalaga nga saan nga sumardeng ni Saldo manong nemi. Tadaytag din dinamag nga aramida na ti amin na pamuspusan. Yan tangay manong nemi pati di didaganak ken ni Helen ket nakasaritak pahin ida. Ang para iti seguridad ti anak da. Tanagpanggapanan ni Saldo manong nemi ti dakas ti anak da. Didamat amo tagtignay nga report ko ma. Ngayon kanyak man. Saan nga kaso ni Kapitan, wari mapanday di police station, ikarida nga tiliwanda ni Saldo, ngayon anang awang ba't pa iti kaso na, tapno may maaramid ko mati warrant of arrest. Saan ka nung basta tiliwanda ti tao no awan ti warrant of arrest? Awan na kanubat ngamin iti akto no kasta nga madamang nga adda bugbugbugen ni Saldo. No damat kakaiso na nga mangtawag ngamin kadakwada manong name no da aktual nga madi nga mapaspasamak di damat agtignay tano amuda nga ni Saldo at amang gulgulo iko aleng ka ialeng da tamabutang damat kini Saldo tani Saldo paspasuksukan namat ni Kapitan paspasuksukan na dagiti barangay opisyal paspasuksukan na dagiti pulis. Kasano nga agnakem dito nga siga. Manong nemi. Ket mabuteng met amin nga tao. Pati di adda turay, adda iti turay, adda mat ikas kaso. Namindua manong nemi nagpanggapan na. No idi ket iti kalsada. Ti may kadua nga manong nemi. Ti bimtak nga damag. Sinirek ni Saldo iti mismo nga balay manong nemi da Ellen inrana na kano manong nemi nga iso na sadyay nga awan ti kaduan. Ngamimbag kano manong nemi ta nakasagana ni Ellen. Wan. Tetap no nalawlawag ti damag ko na. Tinawagak manin ni Ellen. Hello, Nana Sabel. Ano ti damag? Pati da kayo.
Makimarites kayo, nana. Ay, kahit ko na nga mamuan. Then, dahil ito ikanon, ti may kadwa nga panagpanggap na dyan nga saldo, tidakas kontra ken ka. Ano titigtig, ano ti aramidan nyo? Ano ti reaksyon di kita naganaken ka? Urayan nyo ka dito may katlo, tapno agbalikin, tidakas nga rabid ken ka ni saldo. Kawati pagtanagan nyo na nasabel. Tapos sinakbayak ti amin. Dito kahit mo sawin. Nagsakbayak. Sinakbayak no kasta nga agawidak, manipod di eskwela, kadag may saak, kadag iti skinita. Masapul nga takaduak. Tapno saan nga ulit ti kasi nga narabid na kanya gidi. Kaya dito na pasamak nga, awan kaduak dito balay. Insa ganak ti amin. Nagbasong yung balunot ko na imbag di kiti daw. Ngam nakastrict ti jablo nga saldo. Kat panggap na karamisin. Ngem, ti dinaan mo. Ada idulduling ko. Ngay mo ko. Iso nga, hindi makita na nga din mo ko. Sana ba na basta dumarok? Kahit mo sawan, nagasagana ka nga, mangpatay kang kuwana, no ipilit na lang timang rabas kang kawan. Iwardiwad ko timo ko. Eh, siyempre, agatras. Ikiyasak man nga papaarayat. Siyempre, nung marayad di kita karoba mi, ang mga nisot bukbukan da. Tapno lang grumuar. Ito yung nagtibalay, doklosan. Padasan na ang agawan ti kung imukok ng maapay. Diyak matulok ng maagaw na. So nga, dyan. Ti Marta Wright siga. Hanga nagbalegi. Gabutan na kasagana. Dentro sumardeng ni Santo. Santo nga sumardeng. Talagang santo nga sumardeng, nana. So nga, no saan ko man nga napapatay, iti pa nagpanggap na nga dagas kanya. Baka danto kong taway nga, mapapatay ko isuna. Diyos ko, kumarkaro na kiti pasamak. When? Naawan tip sa bali nga makaitured nga mangpatay kang kuana, baka nasyak nga babae di makapapatay ka na dyan na sika. Iti may isang malem anong naming at imtagmet ni Alam ani po ti eskwela. Kumusta ti panagbasa man? Na, mang, awang pagdanagan nyo ti panagbasa. Awang problema. Tila problema kita. Ni ka di manin Ellen ti problema? Sala nga ni Ellen. Amang ano ti may katluntong akong daway. Kapag pagnapanan ni Ellen ti dakas na diyang asaldo kitag balikin ton. Iso nga sagbay nga baligi. Papatayak. Ano ta ko nam? Ado di kiti pamuspusan. Nga maparmek ti may nga siga mamang. Anak, saan ka kumang panunot ti dakas? Sino kumatisan nga makapanunot? Saan nga sardingan ti babae nga batpatag ko? Saan to la sumarding da dyan umatayan? Iso nga pimpinas lang yung umatay. Ada ka di magpanggap mo nga magpapatay ka ni Saldo? Nakasuti panggap ni Ellen? Kasano yun naman? Nakasaritak na Ellen? Da ka no magpanggap ng magpapatay. Tapno awang ka lang ti problema. Stamat. Tapno mapukawan na dyan nga sika. Masapo lang matayin. Taumat nga rin mabalin dagiti barangay opisyal. Aumat tignay dagiti polis. Di siya akong tagtingnay. Anak, nung mapapatay mo, anak serbi nga rin panagad-adal mo, may balod ka. Luapigid ya. Nga basol ti mang patay ti loko-loko.
Siyempre kan manong name ni Alan iti silad na ito maliyawak. Dagayam ni Amboy. Di asidag. Mama. Anak. Nangig mo ka rin saritaan mi kinimanong mo. Ngangag ko. Sa inyo na putan ni Masidagak. Kaya't gayam ni Kuya. Napatayin ni dyan nga saldo. Ay, kahit kung magbaga ni Manong mo. Kahit siya. Baka kahit mo magbaga ni Manong mo. Pero saan nakadinggan, Mang? Talagang saan nakadinggan? Di nakpaidinggan siguro. Sikan tupak hindi. Ang dalat na problema ni Kuya. Kaya't ko, ang problema na. Kaya't ko, naragsakis na. Kaya't ko. Anak, amok no kasano ti panang isakit mo keng kuhana. Kabaligtad iti kawan panang isakit na keng ka. So nga, awat magtanagan. Saan nga matbaturog ni Apo Diyos? Idaw-dawat ang sabi ko ulitik man nga malawlawagan ko dagiti abnormal, arik na. Dagiti addante abnormal, arik na, ken panunot. Gapot agpampanunot ni Manong mo, tidakes kontra ti pada ng tao. Abnormal yan. Kastamat ang ni Ellen. Nga saan nga kaskadata? Nga awan tidakes sa panggapta, no di, mangitalek ka ni Apo Diyos. Tingamin, anak. Ha, Amboy? Mama? Tingdig anak? On ma. Ano pang panunutin? Awan? Anak. Samon iramraman pa ti bagim, ngag problema. Basta ulitek, itaklindag ni Apo Diyos ti amin. Kalbasan lang ti makalawas manong nemi bintak ti damag. Nga ni saldo nga siga, ket intaray da iti ospital, ket agnangabit kan patay. Manong nemi, isulaing met pala ang iti umay met dagiti pulis. Ngayon di nabugbog iti namin duwagon daway tinaunang kapsat ko awan ti pulis kimay. Iti ta nabugbog manong nemi ni Amboy awan ti man. Iti ta namin duwa nagpanggipan ni Saldo nga ramisen mo no kidnapen ni Ellen. Awan timay nga polis. Itakid din manong nemi taado kano ti simbrek nga bagsol bagkong iti bagi ni Saldo ngagngangabit kan patay imay dagiti polis. Manong nemi rumurumuhan nga duwa kang runaan nga suspek iti pa nakabagkubagkong na. Ni Alan, kastamat pen manong nemi, kini Ellen. Magman Diyos ko ta sandang endraman, ni Amboy ko na. Manong nemi, awan ni Alan, kalbasan nga bimtag ta. Namuklangin, iti kabigatan na nga nakapanawan ni Alan nga nagbasa. Parbangon ka nun, iti napasamak manon nemi. Ngayon pa nang itaray dahil sa kabisera, nga kunada nga agangabit kan patay. Ay, tayo gatangak sa bel. Apaya, sa pampanunod tayo. Ay, saan na tayo gatang mi tayo? Betsin. Ala na alis tom kit na eh. Betsin ako na tababrawag. Ito ni, ay kapsat, ang kagpit betsin. Alis na kang agsakit, alis to ka matay. Apay ka harap kaglaklako ka. Jesus apo eh. Mum ka din ti damag. Naalis to ti damag. Nang narunakat ni. Dahil dyan nga siga. Ito binagkubagkong da. Eh damad lang nakahiturid kang kwa. Kung natin ko nga mag-asarak kan ti katapat mo. Kung namin nga ron. Ngikit na eh. Jesus apo. Kaya mum ka din sinunod ka si suspect. Kaya mo ka tayo bagada nga. Tikano anak kong inauna.
kaniya. Helen, tayo sungarod di kita, tayo namnamayan da nga, makaaramid ti kasi, tayo sungarod ti da basol na. Bagat at sandang inraman ti anak ko inaw, kasano ko mga iraman da anak mo, abnoy. Sige, inakaw ka na kasapunan nga mabetsin akti na braw ko. Saan ko nga inuray pa manong nemi na sumangpit ti anak ko tinawag ako ni Suna. Numampay madama ti final exam na. Alan, Mama, nadamag mo di amin? Te pala bigat nga nadamag ko. Teka yung barbango nga napasama. Bagtam, alis to ti ambulansya nga natawagan da. Kada naidanon da sa di kabisera. Di hospital. Tsaka mo no, makalasat ka no pa kung saanin. Kapag talaga nga, permi, nakaro. Nakaro tinaramid mo. Ma, apay ka siyak. Sino ko makaroon? Sikat yung mga ipangpangtaking ko na. Ma, mas turog ko darabi, diretso. Dito taparbangon nga napasamak ti krimen. Nita mo baka nagringa kita mo ka. Ma, agpaiso. Nga da pangtak. Ngam jaha nga siyak ti kriminal. May ka din di pulis ken ka. Ampay. So anja kay tagawid. Ana? Di mo kay tagawid. Wala ta amuno ka tumayan di pulis. Kat maong basol mo, apay ka mo ting pulis. Baka siya ka talagat pabasulin da. Pati nga aramid ko. Alan, sa mong ilamangan ti pulis, baka adad nga tapan da nga siya akin na ramid. Agawid ka anak, agawid ka. Insublat ko manong nemi ni Ellen nga tinawagan. Hello Ellen. Ay, Nana Sabel. Ayan mo. Nakasangpet ako nito balay. Nagdardarasak nga gawid. Kat posible nga umay di tarik ti pulis. Kasi umay ta. Naaramid mo ti kasjay. Ay, impang takisuna na nang saan nga sakti nang bagko-bagko ng kuha na. Iti kasjay ng oras mamati kayo kumangarod nga jak mabuti nga rumah dito ti balay. Lukas na, saan nga siya ka? Baka ni Alex. At dapat nga maiturid na Alex kami ti siya. Siguro may tulad ko la patayin no, talaga nga kasapulan. Ayot ko lang sa lakniban ti biyag ko, ti baki. Ang na di mapan mangranta, nga mangsaid kang kuhana. Sinaid da ka no eh. Kapag tsak man na mo, dandani ka no, di na mayawit ti bagina. Di na, awang siguro gaway nan. Hanganan ng nakabales. Ginundawayan ba't hindi dyan nga sinumanday dyan nga tao. Nga sinadsadan ti adong bagkong ti bagina. Yung sanga siyak na. Dati ti bagak ka di puris, sanga siya. Oreg peso nga nagaramidan na tinamindo agundaway nga madi. Sanga siya. Inimbestigar nga rod dagi ti pulis, dagi ti duwa nga maatap manon nemi. Iwawan, ti mabalinda, nga idasar nga ebidensya, laksid. Iti posible, apa nangaramid da, gamot ta iso nga rod, dagi ti nga rod duwa ti kang runaan, nga pangaramidan iti madi ni Saldo. Iti makidamagak manong nemi, no anya ti kasasaad ni Saldo, talaga nga 50-50. Ag nga angabit kan patay, manong nemi. Iti kaaddan alan dito balay, manong nemi, adda ka mga talo. Anak, abekas na tilangan. No saan nga si ka? Abekas la, ang ka makatal na. Mama, apay? No agbiag ni Saldo. Siyempre, bumalas to. Ore man saan nga siya, iti nangaramid, kasi siya kayang kuha na. Amok nga dinaktusar dengan. Amok nga, baka siya tut mapapatay na. Sino ko matagtal na't panunod na? Itaw-tawad ko pag hindi
Nasaan ko mga makalasat? Iti kaado, tibag kong na. Kumakit na tayan. Kumakit awan angis nan. Anak. Ku, kuya. Amboy. Kuya. Ang gagnandanag. Awan danag mo. Amboy. Ma'am, kuya. Ano problema? Tapno saan kan nga dandanag. Sumukwa ka lagi di polis. Gabutan siyak na ng bangko-bangkong kani saldo. Amboy? Uy, mamang. Siyak na ng bangko-bangkong nga wala. Saan? Saan nga po nung ita? Kahit mo lang akwen. Kahit mo lang sa nakliba ni manong mo. Man, siyak. Siyak, mamang. Siyak. Ipangitak ba ka na ngayon? Ano yung tinaramat ko? Naman na inaalaman ng nimigit. Darat-darat pa ilang yung namagan. Dahil mo, magsul ko kayo ni Saldo. Eh, ko nagawa ni Suna, nawa ni problema ni manong ko. Kasi na palang ipat-patay ko kay Kakuya. Inarakop ko manong Nemi. Ni Amboy. Anak. Saga po no. Saan mo ka maraming? Siguro natin kutsilo kat napitot mo lang nga inaramad ng panangruk-ruk ti manok. Aman, mamang, inaramin ko. Kahit ko lang awan ti mangipang ta. Kini kuya. Kahit ko lang awan ti mangaramit ti dagis kini Ate Helen. Ngayon ko lang isunod na katuluyan na kuya kini ni Ate Helen. Namno awanan dahil siya nga siga nga mangririmok ni tulugan tayo. Salag ko. Manong Nemi mamatiak. Ngayon naramin nga paiso ti anak ko ti amin. Ngayon kalmasan manong Nemi nga naarakop ko ni Amboy. Simublat ni Alan nga nangarakop pinikapsat niya. Amboy. Kuya. Amboy. Kuya. Amboy. Makawanan na Amboy. Makawanan na ating ko. Mawan basol mo, kuya. Dagkal ti basol ko keng ka. Idalang maamiris ko, aling ko. No kasano ti panang isakit mo kanya. No kasano ti panang ipadag mo kanya. Itilikodan, ngibagbagak kang kakaawan sir-sirbim. Nga mahalas ka di pamilya tayo. Itilikodan nga pabasulan ka nga sikat rason no apa nga natay di papang. Nakabalito ka nga, hindi pa nagpuspuso haling ko. Sa kapakawanin na, ito saan ko pa nagbigbigan ka. Nagasagana ka ngayong nagsakripisyo para kaniyak. Para ka na kami kinelen. Boy, pagkawanin ako, wanin ko. Oy, manong Nemi, nagdadanggay kami nga nagsasangit nga kina. Sangit, tiragsak kanyak manong tan kapag kinaawatan ng digit kapsat. Amon nga bigbigan na Alan ti kapsat na. Amunan nga bigbigan ti panangipateg ni Amboy kan kuwana. Iti likudan nga wawagan na iti abnoy manong. Nakalasat ni Saldo manong Nemi. Banag nga nagbutbut nga na posible nga isak lang na manong Nemi ni Amboy. Ngam ko namit manong Nemi na kiti tao nga hangag kakaso ni Amboy. Iti kapuna kit abnormal, abnoy isuna. Diyan mo manong Nemi,
Noan niya ti bagbagada nga linteg. Kasla makulkul ti panunod ko. Kit no saan naman nga may darom agkakaso. Kit posible nga aramidan ng tumit na nga saldo ti amin tapno mabales na ni Amboy. Saan ka di? Kit gabo tayo namin manunemi ni Amboy. Ti basol na imbes nga ipangkuiso na ti headquarters. Ngam ni Kapitan iti kinamang ko. Ni Kapitan manunemi kahit na kumamit nga alain ni Amboy tabi ipan sa headquarters ngam kinunak. Kapitan. Saan ka nga nasiset ng digiti pulis ti ayabang dito iti sudat mang tiliw ken kuana? Tinawagan nga rod manong nemi ni Kapitan ti Hepe. Dimteng digiti pulis manong nemi. At siyempre, inarakop ko ti anak ko. Hepe, saan yung nga basta maalat ti anak ko? Uri nung kastulat ka sa saad mi. Amok med no niya tiliteg. Tiwanan to bares. Imbitaray mi ilusona para ti investigasyon, misis. Amot nga basta itagos nga balod. Kaya marami diyo mat investigasyon. Uri na dito. Umit nga min, Hepe. Saan nyo ko man ipilit pa nga? Alain ti kapsat ko. Simublat manong nemi ni Alan. Agad no, kaya tiyo agad kuyugin nyo iso na. Kapag may katanyaman na pa nagkatapyo. Emdala mabalin, Hepe. Noorayan tayo talangin ti panagsaklang ni Saldo. Alan, when? Nawagsak lang to ni Saldo. Adan to nga tamat din rason tapno. Kamaganyo ti kapsat ko. Dahil sundot pa ng kamagyo. So ang ipagpakasi kada kayo, Hepe. Naaramid lang ti kapsat ko ti kasyahe. Kahit na lang mapukaw ti may isang asiga di tulukan mi. Ngawan ti kaputing na. Oray na kayo nga pulis kat saan nang akaputing. Gusto nga naramid lang ti kapsat ko ti amin. Tapnog patingga ko man, ti kinasiga na dito. Pag mag-aso, Hepe, oray tayo namin namatin. Naalayo pa yung ebidensya nga ibuko ang naraman na. Oray nyo langin nga makaungar ni Saldo. Kada mismo nga isunag pila ti kaso kontra ti kapsat ko. Sa amin ito nga agawid nga kamaganyo ti kapsat ko. No mapasamak tumanday ta. Manong nemi kasla na idep ti damag nga dimiam mo. Tao maten ti damag mi, mapanggap no anyaman ti pangpangapay ni Saldo. Aging ka manong nemi nga makalawas sakbay ti graduation ni Alan kastamaten manong nemi kini Ellen. Iti nakigtutak manong nemi tadakidi iti tiyanggi aglaklako iti sumangpet ti patrol car manong nemi di pulis nga kaduwadan ni Saldo manong nemi. Sko. Ni Saldo manong nemi nga langan na pailang ti matatibay nga papaungar. Makita manong nemi ti kaado di kiti. Sus. Nagasad ka din agpeso dito nga Saldo kunada. Ti kaado nga simbrek nga imuko iti bagina. Nakalasat pailaing. Tay kunadan manong nemi nga narigat ang matay ti dakis nga ruot. Sinabat ko ida, Hepe. Ay, Isabel. Ada ni Abnoy Amboy. Ada di taoneg. Diyan nakita nga rimon. Nana Isabel, mabaling ka di nga makasarita.
ni Amboy. Timek ni Saldo ko anong nemi. Nakaslaw mo ti uyong ti buses na. Na, gabong nga tatanakapsot. Pailaeng. Dumanong kayo. Dumanong kayo, Hepe. Dumanong kayo. Pinastrek ko ida manong naming jamo. Tawamit ni Amboy. Iti salas. At iti silad na. Awamit. Amboy. Ayam mo anak. Amboy. Ito'y na. Ama. Nagpo iti kusina manong. Ada, polis. Ala pa yung Saldo. Amboy. Saldo. Nagpagpakasya ka kini. Nga mo ang rante kapsat ko. Nga, sanda nga mo. Nga Helen. Imay na tinarabit mo. Iso nga makapungtura kay ka. Iso narabit ko di kasjay. Mawatan ka, Amboy. Ore metasin no. Kahit mo lang sakit ti kapsat mo. Kinagyaman na kinapod Diyos ta. Inakanak pa lang ti kundaway kong ang biyag. Tamno, makapagbalbaliw. No? Nana Sabel. Saldo. Kabayatan na nga, magilablaban na kinipatay. Iti kadag ti ospital. Naamiris ko na kiti atong abindot ko. Iso nga, di mawatak kinapod Diyos, ti sabali pa ingat, kundaway. Minagpagpakasya kan kuha na nga biyagan nakpay. Tapno da kundaway ko nga, mangipakita kadagi di tao nga tilikudan nga may sak na siga. Kat kabaylak met nagbalingan na siya at nga tao. Gundaway ko ngagpakawan kadagi nakaaramidak iti dakas. Gundaway ko nga mangsulnit no anyaman di kita nagkurang kasbay sa katao. Iso nga, tsak kumapay lang kabailan, kaya kumapay kaya tapalubusan ngayon mamayag dito kayo tanong. Dumawat agad iti pamakawan niyo. Pamakawan mo, Ambo. Pamakawan niyo na Isabel. Ken pamakawan da Alex. Alan ko nang daalan kastamat ang kinahelen. Mabalime sigurong mauray dito ni Alan sa kamtong sumubulat nga mapanya da Ellen. Tap na mismo nga tumawat ak di pamakawan da. Kanang kariyak ka na ko ada. Nawanton ti siga. Iti da ito nga lugar. Nagbalinak to nga siya at siyak to pagod din di bang parmek kadag iti tumawad nga mayat nga agbaling nga siga. Alakat na siya at launin no kasta salto. Ay, nagyaman tayo kiniapo Diyos. Kinidaw mo kiniapo Diyos ti silpo ti biyag mo. Tapno, agbaling kamot ka na imbag, agserbikan ko na. Talagang nga nakaimbag ni Apo Diyos. No, idi katsiga ti awag da kinisaldo manong nemi. Emitan. Kadison ti mangidadaulo, itinembag nga aramid, iti barangay mi. Nagkagawad, nagkapitan. Idento, tani Alan, itagraduardan manunemi kini Ellen kat nagtigda ti board, nakaruwarda ngagpadpada kat nagtrabaho da di kabisera. Aging gaimpod nun ni Alan, nga danag kinaawatan ng dagiti puso na. Iti maamuan ni Amboy, ti amin manong nemi, kastaon iti laglag to, ragragsak na. Ta nakaragragsak ti anak ko,
nga inaudi nga ni Amboy. Makita na ti kinaragsak ti kabsat na nga ni Alan. Nagtalineed nga abnoy ako nada kankuana ni Amboy manong naming yung para kanya. Saan nga abnormal ti anak ko? Nupay, awan ti kundaway na nga kasawa, ka nagpamilya. Ngayon nakapinpinas ti kundaway na nga mga ayam, mga aywan, kan makiayam, kadagit talo nga kaanakan na. Nga anak da Helen kini Alan. Dati ito sidong mi manong name tinagdaidan daalan kini Helen kalpasan nga nag-asawa da kaditoy nga kaaddamat da kiti pukok nga kaanakan ni Amboy. Dahito iti pakasaritaak ngayon nakmed imburay manong name pakasaritaan ti pamilya. No kasano nga pimusay ti asawak, kabulayang ti panangisalakan na ti bagbagada nga abnoy nga anak ko. Ken no kasano, ken no anya ti paset ni Amboy, iti biyag ti kapsat na, ken tinagbalin nga ipag na. Ken no anya ti paset ni Amboy, nga awagan da ti abnoy, iti barangay mi. Tanagulo idi, gabot ti kaadda ti siga. Imita, na ornos ken natal na, naduras. Gabot ti awagan da iti ti siga, nga ni Saldo, isutag da mga kapitan dito barangay ni Manong. Natunggalag piyesta kami Manong Nemi, adalat tamat award, nga awatan ni Amboy, Manong Nemi. Kabata ni Amboy, awawagandan ti Abnoy, nga may sasuna, kang runaan nga nakaitad, iti kapya kental na, iti lugar mo. Ito nga rod, Manong Nemi, kadagyaman naklauna iti anus mo, anang urnos, kalbasang nga nakinsenti at Italiana. Kadagyaman naklauna iti anus mo, kinlaing mo nga nang ibasa. Ken thank you, kadag iti naruay, nga nang ururay, iti nagpatinggaan, dito nga pagkasalitaak. Maraming salamat. Tuwing nga kadagyaman nga pagayam mo, Sabel. Thank you, King Kasabel. Ting kabinor ing buray iti pagkasalitaam. Thank you, met kadag iti nagbuya. Salamat po, salamat na ending salamat kada kayan.